Hi everyone! Naggawa tayo ng bread. Simple bread ang tawag ko lang dito dahil simple lang po ang ingredients ang gamit natin. So, ito po ang ating mga ginagamit. So, mayroon tayong 1 cup of milk. Kahit anong po ng klaseng milk at isang sachet na yeast. Isa lang po ang ginamit natin, tapos isit aside lang natin, tapos i-prepare natin yung ating flour. Nilagay natin sa strainer para sigurado na walang buo-buo. Ayan, strain lang natin ng maigi. Ang gamit ko na flour is regular na flour. 2 cup lang po ito. At isang itlog. At 4 tablespoon na sugar. So, haluin lang natin ito. At ilagay natin yung milk na may yeast. So, dandahan lang natin ang paglalagay ng ating liquid sa ating dry ingredients. So, pagkatapos niyan, ihalo-halo lang natin ng maigi. So, medyo matrabaho, mapresiso lang talaga to at madikit-dikit sa ating gloves. Anyway, kailangan tayo maraming extra gloves. So, mayroon tayong 1/2 cup na flour para kung hindi masyado pa na-reach yung ating goal, ayan, halo lang po natin ng maayos. So, habang matagal nating minamasa yung ating flour, make sure lang po na maayos ang pagkahalo para hindi siya masyadong makulang sa flour. So, itong chopping board, nilagyan ko ng dry flour para hindi manikit yung ating dough. Ayan po siya. So, the same thing, i-make sure lang po natin na ma-mix yung dry na flour. Ito pong bread natin ay hindi masyadong nilagyan ko ng maraming asukal para hindi siya masyadong matamis. Kung lalo na iniiwasan natin yung tamis. Yan, yan na po ang mangyayari ng ating dough. Kailangan lang natin siya i-set aside ito ng at least 30 minutes to 1 hour, but it depends how you make it, kung madali lang ba ito. Alright, so iset aside natin to ng at least 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Ayan, lagyan lang natin dito. Ayan lang natin siya, takpan lang natin ito siya ng kahit ano, alam mo, ng foil or plastic. So, pagkatapos ng 1 hour, ilagay natin ulit sa ating chopping board. At nilagyan din natin ng dry na flour para hindi siya masyadong manikit. So, itong gloves kasi natin, hindi ito pang baking, kaya ganun ang naging nangyari. Pero kung mayroon kayong gloves na yung gamit pang baking or any plastic na gloves na pang masa, ay pwedeng gamitin. Ayan, so inormal lang natin ng ganito. Pagkatapos nyan,
Takpan natin for another 10 minutes. 10 minutes lang. Depende ko anong gula ang gusto nyo. Ito kasi hindi masyadong very malambot na bread. So after 10 minutes, galawin natin ng plastic. Ayan na po ang kanyang texture. Pero na sa inyo kung dagdagan mo pa ng pag-alsa. Pero dahil bread ang gagamitin natin, na hindi kailangan umalsa ng maalsa. Ito na nga, iniwa ko na. Depende kung ganong size ang gusto nyo, kung gaano kalaki ang gagamitin nyo or paggawa nyo. At ito po ay naka 12 pieces tayo. So anyway, yung ating gloves, nilagyan ko ng kunting oil para hindi na siya manikit. Anyway, nasa inyo kung anong hulma ang gagawin nyo or shape. Sa akin kasi dito may pahaba at may pabilog. So ayan po yung ating pabilog. Ayan na, luto na yung ating bread. Ayan, may liki-liki pa. Anyway, for simple bread lang po ito para sa aking family. At hindi naabutan the next day. Naubos agad. So, nilagyan ko ng butter sa ibabaw at nilagyan ko ng asukal. Ayan na po, napakasimple lang po ito pero matrabaho dahil kailangan mo ng pasensya. Pero para sa family ay ito ay madali gagawin. Gagawin ang lahat para sa pamilya. Ayan, thank you all for watching. And this is our bread. Simple bread. Sarap sausaw sa kape. See you on my next video. Bye-bye!